Today, we're gonna picture the Korean burger of McDonald's. Naingit na kami. Sobrang hype na hype ng Korean burger. Kaya itatry natin. Burger? Korean burger? So, dalawang palang kinds yan, chicken at saka beef. So yun, samahan niyo kami mamili sa McDo. See you later! Beef na lang na. Tapos isa rin yung chicken. Parehas din po silang meatballs, ma'am. Oo. Honey butter din po. Oo. Okay po. Yun lang. Strawberry banana sundae, ma'am, you would like to add for your dessert? Okay po. Ha? Ate, pwedeng sige, kahit na lang ako ng strawberry banana. Yes po, ma'am. Ilan po? Isa lang. Okay po. Bali, total bill po natin, ma'am, 486. Pay for how much po? 500. May discount card, senior TWD? Pag-ibig. Okay po. May chip po ba yung pag-ibig nila, ma'am? Meron. Okay po, next. Sino po ba na discount? Thank you. Okay, friends, ayan, start na kami with this burger. So, Ang dalawang sa klase yan. akin, chicken burger. Sa akin ay beef burger. And mahilig ko sa beef, mahilig ako sa chicken. Okay, let's try this. Makikita niyo po, tuwan mo na kayo, kulay black siya. Kaya pa naman na siya. Parang light yung kanyang, parang mas ma-dark yung kimchi sauce. Pero sa akin parang halos kulay ng mustard. Pero mas orangey siya. So, ano pang laman ng burger na to? May lettuce, may itlog, and then yung patty. Sa akin, lettuce, chicken, and cheese lang. May cheese? Yeah. Sa akin walang cheese. Itlog lang. So, ayan na. Try. Let's try. Cheers. Cheers. Mm. Medyo maanghang siya. For a sweet tooth like me. Ako naman sakto lang. Hindi ko yan nakaanghang. Try mo yung akin. Mas malasa lang. Malasa. Yung chicken niya parang ano yung sa chicken, ano sa fish, ay sa chicken fillet. Chicken fillet sandwich.
Pero mas pinataba. Malalasahan mo yung ano, yung parang, ano to, kimchi sauce. Mhm. Stop. Sarap tayo na rin ito. Ngayon, tatry natin yung shake fries ng honey butter. Sige pa kami. Pag nagpaganito kayo, additional ka lang ng 5 pesos. Pa-upgrade kayo. Kanyang packet ng flavor. Slow. Nagkano ba yung total na binayaran natin? 430 plus. Pero kasi nagka-discount kami dahil sa Pag-ibig card! Kaya kung kayo ay may mga pag-ibig card dyan na may parang chip ng bagong release, pwede nyo pong gamitin yan sa McDo until August yan. Available yung promo na yan. 5% discount. at least naka 200 pesos. Ma-avail nyo siya. Biligyan po ba kayo TikTok? Ako nang dito siya sa kay anong friend. Comment down below kung anong flavor ng Sa hindi sila shake shake. lumilig sa friends. Right. O gusto niya lang ng ordinary fries. Ang lasa to? Ano ba? Hindi. Parang may kalasa siya ng ano siya na. Ang favorite mo? Yung honey. Hindi siya masyadong matamis. Sakto lang. Gusto ko Hindi yung ganito. lasa ng butter. Sa mga mahilig sausaw sa sundae, meron din silang strawberry, ano to? Banana. Strawberry banana sundae. Inabay na rin namin. Part din to ng promo ng Korean burger. Pag nag-parking nito, para magiging 32 pesos na lang. So, syempre inabay na natin. Inabay na natin lahat ng pagpwede. Tapos yung drinks niya ay Coke lang. Hindi tayo gumagamit ng plastic straw. Ay, iwasan niyo po gumamit ng plastic straw. Okay? Nag-straw Amen. Isa. Kaya na, sa next time na lang, try niyo lang na wag gumamit ng plastic straw. Okay? Kung try niyo naman, uminom na lang sa cup. Okay guys? Nung fries, nakalimutan kami yung burger. Ito po ay hindi product placement. Gusto lang namin mag-taste test at mag-review ng hype na burger. Black burger. Parang nauuso na rin ito sa mga online mga black burger na ganyan. Ano kaya ano to? Food coloring lang to, no? Yes. Ba? O natural na black burger. Food coloring. Yummers. Trivia. Hindi, fun fact lang pala about sa akin. Ayun. Hindi ako makain ng burger na ganitong buo. Inuuna ko muna yung patty, tapos yung kabilang patty, tsaka ako kakainin yung laman. Pero actually hindi lang pili. Halos lahat ng burger ganun ko kainin. Depende na lang pag may kasama ko, tapos nahihiya akong ipakita yun. Kaya kain ko ng buo. Hindi ko alam. Himay-himay.
Yung sundae pala lasang banana talaga siya. Mas malakas yung lasa ng banana. Ay, hindi. Lasa rin siya strawberry. Parang sa release ko ng strawberry. Yun. Yung fries, parang hindi mo na kailangan gamitan ng ketchup. Malasa naman yung Pati yung mga sachet ng yung butter. Nakakain ng pati niya. Mamimik. Mamimik. Sarap. Harapi. Busog-busog na naman po kami. Kami kumain. We're done. Ayan, bibigyan na natin ng rating ang ating taste test sa Korean burger ng McDo. Ito muna. Sa burger, ito sa fries. Tapos sa sundae. Yung burger na, masarap naman. Siguro kung i-rate ko, 7 out of 10. Okay na siya. Sa fries. Yung price niya naman, 75. Sakto lang. Kasi naalala ko, meron siyang parang kalasa yung sa Zarts. Diba? Mas malaki nga lang yung doon. Pero parang parehas lang. Ayun, sa fries, gusto ko fries. Siguro dahil may hindi ako sa fries. Kaya yun. Sa ano naman, sa Sunday. Tama nga, para lang siyang release ko. Parang kumain ako ng release ko, pero ice cream. Ayun. Ikaw. Sa akin sa burger, masarap naman yung burger. Bigyan ko ng 7.5 honest review. Pero yung price niya is medyo mahal. Para sa kung katumbas niya ay price ng Big Mac. Hindi pa siya ganun ka abot sa worthiness ng price range niya. And then, yung sa honey butter naman, ako kasi favorite ko kasi yung honey butter na flavor, yung chips na honey butter, ng Calbee. Yan. Pero okay lang naman din sa honey. Ako mahilig sa fries, pero dahil may honey butter, mas gusto ko siya. Pero mas okay din sa akin yung mga barbecue flavor. No? And then sa Sunday naman, nothing special. Kasi ngayon nga, parang typical strawberry banana flavor lang siya. Pero okay na din this summer. Yan, okay na din yung lasa niya. Pero ako kasi preferably, mas gusto ko yung, yung McFlurry nila sa pagdating sa mga Sunday. Okay na yung ordinary yung choco Sunday or caramel Sunday na syrup. Mas okay siya. Ayun lang. Thank you guys for supporting our channel and watching our videos. Sa next naman ng video, abangan niyo po, pwede rin kayong mag-comment, i-suggest nyo kung ano yung mga dapat namin i-taste test and i-rating. Okay? Yun lang. Thank you so much. See you next time sa next video. Bye-bye!